Ulitin ko, para sa mga hindi pa rin makaintindi. Ngayong araw ng Miyerkules, September 13, muling nagparamdam sa social media si Rendon Labrador. Gamit ang kanyang Instagram stories, nagbigay ng update si Rendon sa patuloy niyang pakikipag-ugnayan sa Facebook Philippines para maibalit ang natanggal niyang account. Ipinaliwanag niya rin sa publiko ang ginagawa niyang paninita sa ilang personalidad, kabilang na si Vice Ganda. Iginiit din niya na dapat mag-public apology si Vice Ganda sa mga nagawa nitong kamalian on national television, gaya ng ginawa ni Wally Bayola. Narito ang buo niyang pahayag. Yo, what's up? Rendon Labrador here. Kumusta po kayong lahat? Great Wednesday. Ano po ang balita ngayon? Wala pang balita sa aking Facebook pages. Baka natatagalan ang Facebook na i-review lahat ng reports dahil sobrang dami. Umabot ng 30 million. Grabe. Kalain mo yun. May ganun pala, no? Pwede pala yun. So, hindi kami makapaniwala. Baka dahil doon tumatagal. So, hoping pa rin, syempre, kung may babalik, yung mga pages natin, okay, matutuloy natin yung advokasya natin. Sana may balik pa nila, syempre, para may tuloy natin yung advokasya natin para patalinuhin ang lahat ng mga Pilipino. So, hoping pa po, Facebook Philippines na sana may balik ninyo. Kasi kung iisipin ninyo, kung titignan ninyo mabuti, ang ganda na nang nangyayari ngayon. Yung una, Food Panda, na iboses natin sila. So yung mga tip na nababawasan, na ibalik sa kanila, di ba? Laking tulong kasi nun. Para sa mga riders, kasi nagsusurvive lang sila. Kawawa naman, walang boses, ibinoses natin. Pangalawa, na highlight yung Gilas sa Pilipinas, di ba? Ayaw natin kay Coach Choke, ayaw ng taong bayan, gustong ipa-resign. Binoses natin yung taong bayan, pina-resign natin at nag-resign naman. Di ba? At ito, yung kay Vice Ganda, sinita natin yung ginawa niyang kahayup sa internet. Napansin naman. At ngayon, may kaso pa. Diba? Maganda. Yan ay isang malakas na statement para ma-realize ng mga tao sa national TV na hindi sila untouchable. Kaya natin silang itama. Kapag nagsama-sama yung boses ng bayan, walang imposible. Dati kasi, syempre, akala nila, porket nandun sila sa taas, porket sikat sila, porket nasa TV sila, hindi na sila masisita ng taong bayan. Magagawa na nilang lahat yung mga gusto nila. Syempre, nung nagkaroon ng Rendon Labrador, sinita natin. Hindi na natin pinayagan yung mga ganyang galawan. Kasi kawawa yung kabataan eh. Akala nila tama eh. Kasi nasa national TV eh. Diba? So, malaking factor yan para sa kinabukasan ng factor kasi yan na makakapag-contribute sa kinabukasan ng Pilipinas. Kaya binabantayan natin. Diba? Hindi ko na papayagan yan. Hindi ko na ito-tolerate yan. Hindi ko papayagang ma-normalize yung mga kabastusan. Yun ang mga balita po ngayon. Abangan natin ang mga ganap dito sa kaso na isinampa laban kay Vice at Ayon. Sasalita doon sila sa press con. Ulitin ko para sa mga hindi pa rin makaintindi na wala naman tayong personal na galit sa lahat ng taong sinita natin. Okay? Gusto lang natin itama yung mga mali nila. Okay? So, naintindihan ko din
na baka naninibago kayong lahat dahil dati wala naman sumisita eh. Wala kasing may kaya. At walang may alam na mali pala yun. So, nung nagkaroon ng Rendon Labrador, nagkaroon ng Boses ng Bayan, na-expose sila, na-highlight sila. Okay? So, ngayon, trouble sila ngayon. Trouble sila ngayon dahil hindi nila alam ang gagawin nila. May nakahalata ng nila. At hindi ko papayagan yan. Hindi ko papayagang madamay kayo sa mga na mga celebrity. Yun ang tulong na kaya kong ibigay sa inyong lahat. Dahil alam ko, kapag na-realize nyo at nabago ko yung mga pananaw ng mga Pilipino, mas makikita nyo yung tamang perspective ng buhay para makapag-desisyon kayo ng tama para sa mga sarili ninyo. Basta ako ang tigasabi ng mga bagay na hindi nyo kayang sabihin. Patas lang naman tayo eh, di ba? So, basta kung sino ang may mali, dun tayo magre-react, di ba? Sa tama lang tayo, okay? Wala tayong pakialam kung sino yung mga yan, maliit na tao yan, malaking tao, basta nagkamali, kamali. Di ba? Ngayon, pasensya na sa lahat ng mga tao, kung idol nyo, yung sinita ko. Tiisin nyo. Nagkamali idol nyo. Itinama ko lang. Diba? Para tumalino. Malaki kasi ang damage eh. Ang dami-daming madadamay doon sa nila. So, itinatama lang po natin. Yan ang advokasya natin. Kasi walang pwedeng magtama dyan, kundi ako lang. So yun, napanood natin si Rendon. Siguro karamihan naman sa atin ay kilalan siya. Dahil sumikat nga siya, una siyang sumikat sa Motivational Rise. Yun. And sabi nga niya, diba, natanggal yung kanyang Facebook page or Facebook account. Dahil daw, million yung parang nag-report doon sa account niya. Ngayon, nire-review ng Facebook. Nag-appeal siguro siya kasi pwede namang mag-appeal kapag halimbawa na take down yung ating Facebook account. Sa dinami-dami daw ng i-review ay natatagalan nga na maibalik yung kanyang Facebook. And sabi niya, lahat daw ng mga may mali, kailangang itama. So ngayon, ano kaya yung maling nagawa nito ni Rendon? So, yun yung ating aalamin. Dahil katulad nga dito sa YouTube, ang Facebook ay meron ding community standards na kailangang sundin yung mga content creator. Ito yung guidelines na bawal nyo itong gawin kasi makakasama ito sa community, dun sa mga viewers. Meron bang nagawa si Rendon na mali na kailangan din nating itama? I-analyze lang natin kasi titingnan natin dun sa community standards ng Facebook kung ano ba yung nagawa kayang mali ni Rendon kung bakit tinanggal yung kanyang account. Kasi imposible naman na tanggalin niya ng Facebook kung wala silang nakikitang mali. So, malamang baka meron siyang nalabag. So, yun yung ating aalamin sa video ito. So, please, samahan niyo ko. Ngayon, nag-search nga ako dito sa ating Facebook Help Center. Ito nga daw yung mga bagay na hindi pwede or mga bawal na gawin dito sa Facebook. Okay po? So, ang sabi nga dito, if you see something on Facebook that doesn't follow the community standards, please use the report links near the content. So, pwede pong i-report ng mga tao or ng mga viewers yung kahit na anong content na maaari nilang makitang merong paglabag. So, ano-ano nga ba yung mga bagay na to na hindi pwede dito sa Facebook? So, una is yung nudity or other sexually suggestive content. So, alam niyo naman to, mga kalaswaan. Okay? And pangalawa is hate speech, credible threats or direct attacks on an individual or group. Okay? Hate speech.
Yung wala ka ng ibang ginawa, kundi salita ng kung ano-ano. Kumbaga, toxic na yung iyong pinapakitang pag-uugali and pagbabanta or direct na pag-atake sa isang individual or grupo. And then, yung pangatlo is content that contains self-harm or excessive violence. So, ito yung mga content creator na gumagawa ng mga bagay para lang mag-viral. Yung mga content na makpanganib na maaari makadisgrasya ka ng ibang tao or kahit yung sarili mo ay mapahamak. And pang-apat is yung fake or impostor profile. So, ito yung mga impersonator, yung mga nagpapanggap na halimbawa meron silang iniidolong artista and kung gumawa sila ng same account, same profile, and then nagpapanggap sila na sila yung malaking tao na to. So, bawal po ito sa Facebook. And then, yung spam. So, yung spam is parang isang klase din po ng pangi-scam. Yung kunyari, magbibigay ka ng reward or meron kang produktong ini-endorse na hindi naman totoo or fake, di ba? Na lulukohin mo yung mga viewers mo, so bawal po ito. Higit po yung mga bagay na kailangan nating iwasan sa paggawa ng content sa Facebook. Dahil ito yung maaaring ikatanggal ng iyong Facebook account. So, kahit pa gaano kalaki yung iyong followers, yung kapag may nag-report and makita ng Facebook na meron kang paglabag is talagang matatanggal. Wala akong kinakampihan dito. Di ba idol si Vice o kahit na sino man na inatake niyang personality or kahit si Rendon, hindi ko rin naman siya ina-idolize. Kumbaga, gusto ko lang magbigay ng awareness sa lahat ng mga gustong maging content creator kahit saan, TikTok, Instagram, YouTube, and Facebook, na sana maging responsable tayong content creator. Dahil nga ang tawag nga dito sa mga may malaking followers, influencer. So, dapat sana is maging maganda tayong role model na dahil nga alam natin na maraming nakafollow sa atin. So, dapat maging responsable tayo. Hindi naman masamang mag-correct or mag-motivate sa kapwa mo tao, di ba po? Kapag alam mo na tama naman yung ginagawa mo or tama yung sinasabi mo, pwede mo naman yung sabihin ng mahinahon or yung meron pa ding respeto. Huwag tayo masyadong maging entitled. Alam mo yun, yung tipong parang kala natin tayo lagi yung tama. Kasi mundo natin ngayong ginagalawan, kailangan nating bawasan yung pagiging toxic, yung pamamahiya sa ibang tao. Kasi si Vice, alam ko, nakakapagsalita rin ka talaga siya ng mga bagay na, alam mo yun, namamahiya rin siya sa ibang tao. Minsan siguro, hindi siya aware or dahil nga sa feeling niya, joke lang yun. Pero syempre, kailangan maging aware nga tayo sa mga binibitawan nating salita. Dahil maraming nakikinig sa atin, maraming nagpa-follow sa'yo, baka gayahin ng ibang tao at i-normalize na yung ganong attitude. So yun, so I hope nakatulong sa inyo ang video kong to and thank you so much. Kung hanggang ngayon nanonood ka pa rin, maraming salamat. And kung nagustuhan mo ang video kong to, kindly like this video and subscribe to my YouTube. Maraming salamat and see you again next time. Bye! Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.